Aming Diyos, uh, muli uh, kami ay uh, nagpapakumbaba at nagsusumamo sa inyo, O Diyos. Kayo ang aming uh, gustong marinig sa gabing ito, sa aming paglapit. Uh, naway ang uh, inyong salita ay maging maliwanag. At uh, ang Banal Spirito, siyang aming magiging guro. At uh, bibigyan niya kami, Lord God, ng... Uh, karunungan at kaalaman patungkol po sa aming pinag-aaralan. So Lord, sa ilang kapurihan at tinig namin yung paglilinis sa aming mga puso para kami ay maging daluyan ng inyong pagpapala. Purihin ka itong aming samod dalangin kay Kristo Yesus. Amen. So tayo muli ay magpapatuloy sa ating pong pag-aaral sa Romans chapter 13. At dito naman, uh, dadako tayo ngayon sa verse 5 hanggang verse uh, 8. So kung uh, nariyan ang inyong mga Biblia, pakibuksan na lang or paki-on ang inyong mga Android phone uh, at paki punta na lang po sa Bible application. So Romans chapter 13 verses uh, 5 to 8. <clears throat> Therefore, it is necessary to submit to the authorities, not only because of possible punishment, but also as a matter of conscience. This is also why you pay taxes, for the authorities are God's servants who give their full time to governing. Give to everyone what you owe them. If you owe taxes, Pay taxes. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another, for whoever loves others has fulfilled the law. Yeah. So. Sabi ko nga na itong chapter 13 ay uh, mainly patungkol po sa uh, mga gobyerno okay? or mga civil uh, magistrates kung sa panahon ni Apostle Pablo. At uh, nakita natin nung huli natin pinag-aralan ang patungkol po sa pagsunod natin sa gobyerno at yung unawa natin tungkol sa capital punishment at dun po sa tinatawag na just warfare, yung makatwiran na uh, paggera. So ngayon naman ay atin namang uh, tutunghayan kung ano naman ang uh, dapat nating gawin bilang mga mamamayan patungkol naman po sa ating mga kumbaga, responsibilidad. Okay. So dito tayo mag-uumpisa. So sabi niya, therefore you must be subject not only because of wrath but also for conscience' sake. Okay? So 'yun ang sinabi niya sa verse 5. <clears throat> so kaya tayo po uh, nagpapasakop sa gobyerno ay hindi lang po ito ay uh, <clears throat> responsibilidad na ng tao na mag-submit sa isang um, authority pero it is also a matter of conscience <clears throat> dahil itong konsensyang ito ay nilagay sa atin, we are wired by God with a conscience para makita natin kung ano ang tama at ano ang mali kaya nga kahit pa sabihin na natin na ang mga gobyernong ito ay oppressive, okay? At uh, tayo ay nagdi-disagree sa kanila. Kahit pa ganoon, eh, kailangan pa rin tayong sumunod sa mga batas na kanilang pinapairal dahil nga sa konsensya natin. Sapagkat ang konsensya natin ay hawak mismo at nakatuon ito sa salita ng Diyos. Okay? So, sabi ko nga na uh, susunod tayo sa, go sa gobyerno kung alam natin na yung pinapagawa sa atin ay hindi sasalungat doon sa mga bagay-bagay na uh, pinapagawa sa atin ng Diyos. Okay? Or yung mga hindi pinagagawa sa atin ng Diyos na dapat nating sundin. okay? So kung naayon ito sa salita ng Diyos, ang mga alituntunin ng gobyerno eh kailangan natin pong sumunod. So ito pong uh, uh, pamumuhay patungkol po sa mga prinsipyo ay talagang nasa puso po ng Christian ethics at ng buhay kristyano. Kaya tayo sumusunod. Kaya nga sa umpisa pa lang, sa si Genesis, <clears throat> meron ng batas na, na pinatutupad ang, uh, ang, ang Diyos o si Yahweh. So, hindi lang tayo basta-basta gagawa ng mga bagay baga dahil ito yung um, ang nararamdaman natin. Okay? O ito yung desire ng puso natin. But, basically because we are a people that needs to submit to authority and likewise we have the the law of God na dapat tayo dun magsubmit and so kung tayo magsa submit sa law of God ka kasama dito yung atin naman pagsa submit sa mga otoridad na itinilaga. okay those that have been instituted And established by God, eh, kailangan po tayong sumunod sa kanila. At yan ay walang iba kundi ang gobyerno. At dito ngayon, eh, biglang uh, umikot naman si, si Apostle Paul, umikot yung kanyang atensyon sa pagbabayad naman ng mga taxes. Sabi niya, for because of this, you also pay taxes. For they are God's ministers attending continually to, to this very thing. Render therefore to all their due taxes to whom taxes are due, customs to whom customs, fear to whom fear, honor to whom honor. Verses 6 to 7. Alam naman natin na nung panahon ni apostle Paul. Ang gobyernong uh, sumasaklaw sa kanila ay hindi yung gobyerno ng mga Israelita kundi ang gobyerno ng Empero ng Roma. At dahil dito ay uh, ibinigay yung taxation. At yung, taxa yung mga taxation na ito ay ibinigay ng isang gobyernong uh, Kumbaga, oppressive. Hindi, kumbaga, itong uh, gobyernong ito is a dictator. Kung ano yung gusto ng gobyerno, kung magkano man yan, kung ilang porsyento man yan, walang say ang mga tao, kundi sumunod. Kaya uh, kahit pag ganun na uh, mabigat, at uh, talagang nagiging pasanin, ang pagbabayad ng tax eh ganun na lang yung warning ni apostle paul na tayo pa rin ay sumunod sa batas ang ang diyos kung ating titingnan po sa lumang tipan sa kanyang mga batas na iniutos lalo na sa bayan ng Israel yung dahil doon talaga nilantad niya lahat yung yung mga batas ay very fair po ang Diyos sabi nga ang ang kumbaga ang mga nasa otoridad o mga kinauukulan ay dapat kung sila ay magpapataw uh, ng mga buwis okay eh dapat yun namang mga makatarungang buwis. Kaya gano'n gano Jose. eh. Pero dito pumasok ang emperor ng Roma at sinakop nga ang bayan ng Israel at uh, nabago. So ang mga Israelita nagbibigay pa sila ng tithes uh, sa kanila pong yung uh, mga saserdote, okay, sa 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 templo, sa templo at hindi lang po ito yung 10%. Ah, uh, 10% yung ating makikita sa Old Testament pero marami pang iba na uh, binibigay yung mga Israelita. At uh, kung itong ito isusuma total, may isang pastor nga, uh, sabi nga ni John MacArthur, uh, umabot pa ito ng mga roughly around 21 to 22 to 23% in total yearly. Okay? So pabigat ah uh, pa, pa, yung pabigat pa na naidagdag pa itong mga taxes na ipinapataw naman ng empero ng Roma. Pero ganun pa man, ang sabi nga ni Apostol Pablo, eh, tayo pa rin ay sumunod dahil sila yung batas na sumasaklaw sa atin. Isa pong uh, kumbaga, kwento sa Old Testament na nagpapatunay patungkol po sa talagang very fair ang Diyos at uh, hindi siya talaga natutulog at pinapataw niya ang justisya kapag uh, nava-violate yung mga rights ng mga tao, lalo na yung mga maliliit na mga tao those who are low in society at yan ay doon po sa kwento uh, ni King Ahab na siya yung hari noon okay at uh, nung makita niya itong kubaga vineyard ni Naboth. Nakita niya na wow, ah malawak itong ah, pananim o taniman ng ubas ni Naboth at uh, mukhang maganda ang produksyon Ay kanya itong inagaw. Kinuha ng hari yung operasyon ng uh, taniman ni Naboth at kanyang inangkin. Yan. Ano nangyari? Sa 1 Kings 21, makikita natin verses 1 to 19, naggalit po ang Diyos kay King Ahab. Kaya, uh, yung mga gumagawa ng mga unjust o unrighteous or mga oppressive burdens of taxation sa mga tao ay uh, pinaparusahan ng Diyos. At yan din makikita natin na sabi nga, galit ang Diyos. Whether yung hari niyan, eh, yung itinalaga niyang hari ng mga Hudyo, o yan yung hari ng mga sumakop sa kanila gaya ng Babylonia, ng Assyria, o ng empero ng Roma. At maging sa panahon natin, kung yan man ay uh, kumbaga gobyerno ng uh, ang namumuno ay hari gaya ng sa Middle East, o ng mga presidente, okay? O ng mga senators and congressmen, okay? Sa mga democratic countries sabi nga eh, ang Diyos hindi natutulog. Meron at merong ginagawa. At hindi lang natin siguro napapansin kung bakit nga napapalitan na lang ang mga taong nakaupo ay dahil sa maaaring ang isang dahilan ay dahil po dito sa kanilang uh, very unrighteous and oppressive burden of taxation na ibinibigay sa mga tao. Now sa history po ng iglesia, lalo na dito sa Western Civilization, ay makikita po natin yung iba't ibang porma uh, forma ng gobyerno. Meron po yung tinatawag na autocratic government, okay, na itong gobyerno o otoridad at yung kapangyarihan ay nasa isang tao lamang at yan ay nauuwi sa pagiging diktador o tyrant. Meron naman yung mga gobyerno na pinamamahalaan ng mga oligarchs o mga oligarchies o oligarchies in which sabi nga yung power or yung authority ay nasa mga konting tao lang yung mga 1% of the 10% of the population. At 'yan uh, nagiging uh, uh, kumbaga kwento-kwento sa social media ngayon lalo dito sa Pilipinas yung mga nangyayari nga dahil yung mga umahawak ng mga malalaking kumpanya dito sa Pilipinas gaya ng sa patubig, okay, sa o sa kuryente ay uh, mga oligarchs. Mga iilan, mga ilang pamilya lang yan na mayayaman na sila ang humawak at uh, nagpahirap sa mamamayan dahil nga sa malaking uh, pataw o ng kuryente o ng tax. At meron din naman yung tinatawag na mga monarchies gaya po sa UK na kung saan ang hari o yung queen siya na siyang may exercise ng authority over his subjects at meron din naman siyang prime minister na siya naman ang kumbaga uh, uh, parang uh, image ng ng king or ng queen at siya yung namamalakad sa buong uh, united kingdom sa saudi arabia meron din naman yung king na siyang talagang nagahari sa lahat at uh, itong si uh, uh, yung hari nila ngayon na dating prince Okay Si Muhammad bin uh, Salman MBS tinatawag ay uh, sa kanya lahat yung otoridad. at uh, dahil dito eh, pati yung kanya mga kamag-anak na mga Uh, may ari na malalaking kumpanya ay uh, may kapangyarihan siya para isequester ang mga ito at yun na nga may mga konting uh, pangyayari muli na naganap sa Saudi Arabia kung saan ay mayroon na namang hi, uh, hinuling isa niyang uh, uncle uh, at dahil dito ay eh, sabi ng ilan eh, nagiging parang uh, diktador na ang dating prinsipe na ngayon ay hari na ng Saudi Arabia. Now, kung ano man katotohanan diyan eh hindi hindi natin pa uh, alam. okay may iba-ibang haka-haka ang iba't ibang mga tao. Ang Amerika, for example, ay uh, isang uh, demokrasya, pero sa totoo lang hindi actually democracy ang rule sa ang Amerika pala ay hindi nirurul ng democracy because sa totoo lang they are a republic okay? meaning to say pagka republic ang authority rest on the law ganyan po nagumpisa ang uh, Amerika yung batas kaya nga nung araw talagang yung mga nag uh, formulate ng kanilang constitution ay eh, halos mga ano to uh, may takot sa Diyos at talagang kilala na very godly people pero ngayon ay eh, para ang pagkakilala sa Amerika ay isang demokrasi na kung saan it is ruled now by the majority precisely because sa uh, election eh binoboto yung mga Uh, tao sa gobyerno gaya ng mga senators and congressmen and presidents and vice president and so forth and so on at uh, tayo hindi nalalayo ang Pilipinas sabi nga we are supposed to be a republic meaning to say that ultimately the authority rests in the law kaso lang de democracy din ang dating natin kasi nga Pinipili rin sa pamamagitan ng eleksyon ang mga namumuno sa atin. So it is a numbers game. Lalo na pagdating po sa Kongreso, uh, itong problema ngayon sa prangkisa ng ABS-CBN. So maraming titingnan dyan. Kapag ka, tinignan na ang lahat, yung problema dyan, at ang isang malaking problema dyan is yung pagmamayaringan ng ABS-CBN. Yan po ang pinaka-latest ngayon kung si Gabby Lopez ay isa bang uh, Pilipino o, o foreigner. At sinabi nga niya na siya ay both Pilipino at Amerikano. So, doon pa lang, sasablay na siya kasi dapat 100% pagmamayari ng Pilipino. So, ngayon, ang problema, ang Kongreso is a rule of numbers. Paramihan yan ng boto pagdating. At hindi na titingnan kung lahat ba ng mga pinag-uusapan ngayon ay ayon sa saligang batas. Kaya tuloy, ang mangyayari, mawawala rin yung saligang batas dahil nga mananaig yung numbers game. So kung ang mga congressman ay maraming kadikit pala dyan ang ABS-CBN, ay maaring manalo sila at mabigyan sila ng prangkisa. Pero kung talagang titingnan natin na tayo ay a republic, then dapat sa batas tayo uh, susunod sa saligang batas. Ngayon ang nangyayari, ang saligang batas ay ang Supreme Court na lang ang siyang nagiging huling hantungan na mag interpret sa batas. So kung mangyari man yan, ay maaaring humantunga sa Supreme Court kung sakaling hindi... Uh, magkaayusan dito pa lang sa prangkisa nga ng ABS-CBN. So here makikita natin na ang mga tinatag ng tao ng gobyerno ay pwedeng mapulaan, pwedeng makitaan ng kahinaan. Pero ang Diyos, kung siya lang talaga nasunod, meaning to say it is a theocracy, it is God rule. So, iksabihin, wala sanang problema. Bakit? kung anong batas ng Diyos, yun ang susundin. Walang makakahirit. Pero nga, ang tao, gusto nga nilang matanggal ang Diyos sa eksena, kaya gumagawa sila ngayon ng sariling batas na hindi sinasama ang, ang Diyos. At diyan, makikita natin, kapag ang gobyerno ay papunta na sa ganyan, ay unti-unti na rin natin nakikita na malapit na ang paghuhusga ng Diyos sa mga gobyernong ito. Okay? Kaya at uh, wag tayong magalala, maaring makalusot sila ngayon sa or bukas, pero sa hinaharap, wala na makakalusot pa sa harap ng Diyos. So, yung tax uh, sa mga Israelita, sabi ko nga, ay uh, napakaganda sapagkat it is in the form of a tithe. At yung tithe na yan, sabi nga, mapupunta yan dun sa, kumbaga yung 11 tribes, nagtatrabaho, yung one tribe, yung Levite, hindi, nagtat hindi sila nagmamayari ng mga lupa, o ng mga ari-arian, at sila ay nag, uh, nag ano lang, ah uh, naninilbihan sa loob ng templo. So itong labing lima, ala, uh, labing isa, I mean, sila ngayon magtatrabaho at ibibigay nila yung tithe nila para dito sa mga uh, saserdote. At para din, nang sa ganun, yung mga iba pang mga dapat uh, mabigyan ng, ng pansin, okay? Uh, gaya ng pagtulong sa mga mahihirap, yung mga kinakailangan na uh, kaayusan, okay? Ay mapakinabangan dito po sa pagbibigay. So, napakaganda po nung uh, sistema nung tithing actually sa sa Israel noon. At hindi sila nabibigatan dito dahil nakikita naman nila na maganda ang kinakalabasan nito. Okay? Pero dito, babalik tayo sa, sa atin. Tayo ay nagbabayad ng ating mga buwis as a matter of yung konsensya natin at the same time, because tayo ay honest na sumunod sa mga magagandang kubaga, uh, mga serbisyo at ka, mga pa, pamamaraan ng gobyerno kung paano niya maibibigay ito sa mas nakakarami, gaya ng ng mga infrastruktura. Okay? kaya tayo nagbabayad ng buwis ay nakikita naman natin kasi yung pakinabang sa atin in general. Okay? May mga kalsada, tulay, may mga electric, electricity, patubig. So lahat ng 'yan ay nakikinabang ang tao. Kaya kung ikaw ay isang kristyano, then we have to be honest to really pay our taxes because nakikita naman natin ang ang kagandahan nito na idinudulot sa buong samba yanan. Na yung idea po nung so ito ay patungkol doon at yung isa naman ay patungkol din sa hustisya. Kaya tayo rin ay nagbabayad ng tax para nang sa ganun yung justice ay maipatupad. So yung idea naman ng justice ay e talaga pong nakapaloob na dito sa mga salita ni Apostle Paul. Sabi nga, render therefore to all their due. Okay? Taxes to whom taxes are due, customs to whom customs, fear to whom fear, honor to whom honor. See? So yung idea ng uh, ating pagsunod, okay, sa sa batas ay dahil sa nakikita natin na merong hustisya at merong katwiran ang gobyerno na ating uh, pinagsisilbihan. So, yung righteousness at saka yung justice have a lot to do with yung tinatawag na Jewness. Jewness, yung kung, kung kanino o kanino mo na ibibigay itong mga bagay nito For example, yung taxes. Kanino mo ibinibigay yung taxes? Kung yung customs o yung renta, saan mo ibinibigay yung renta? Okay? O yung, sabi nga, yung pagkatakot o yung honor, saan mo? O baga, sino yung pinaka-object na pinagbibigyan mo nito, yung pinaka-due? Ito. So ngayon, makikita natin dito, uh, uh, napakalaki yung debate ng mga Kristiyano patungkol sa Christian Ethics. At ito siguro isa kayo sa mga magtatanong nga nito. At ito masasagot na ngayong gabi. Nakikita natin sa Biblia yung mga mga... Uh, kwento na kung saan ay uh, may mga pangyayari na naging question sa atin dahil ang tanong is, tayo ba ay dapat magsabi ng totoo sa lahat ng oras? Okay. So ngayon, atin titingnan. First case is yung kay Rehab. Yung time na kung saan ay itinago niya yung dalawang espiya na Israelita doon sa kanyang tahanan at kanyang ipinababa doon sa bintana para makatakas. So nung hinahanap ng mga kababayan ni Rehab, yung mga kasundaluhan nila doon, ay uh, siya nasabi, andyan ba yung mga pumasok dito ng mga espiya? Ang sabi ni Rehab, wala rito. Ayan. So ang tanong is, nagsinungaling si Rehab. So, dapat ba niyang sabihin ang katotohanan na nandun sa kanyang tahanan, yung dalawa? At ang at ang naging ano pa nito, conclusion is that sabi nung dahil sa ginawa ni Rehab ito, na nagsinungaling para proteksyonan yung mga tauhan ni Joshua, eh isya ay napabilang sa kumaga tinawag ng Diyos, yung effectual call. Siya ay naging santo, kumbaga, dahil sa kanyang uh, kagitingan na ginawa. At siya ay napasama at siya nga ay napabilang doon pa nga sa linya ng Messiah. Okay? siya ay isa sa mga ninuno. Pangalawa, eh yung tungkol dun sa pangyayari sa Egypt na kung saan yung mga midwives ay binigyan ng instruction. Okay, mga midwives ito ng Egypt. Binigyan sila ng instruction ni Pero na patayin lahat yung mga kalalakihan na ipinanganak sa mga Hebreo ng mga kababaihan. So, so the Hebrew women na mga mga anak, pagkapanganak, patayin nyo, sabi nga Kaso lang, nag-disobey itong mga midwives na to and they protected yung mga sanggol ng mga uh, Israelita. Okay? At nagsinwaling sila sa mga otoridad. Tapos sinabi sa Exodus 1.20, Therefore, God dealt well with the midwives. So yung ginawa ng mga midwives, ay eh, katanggap-tanggap pa kay Yahweh. So yung ginawa ni Rahab, ay eh, katanggap-tanggap din kay Yahweh. Kaya tuloy dito, nagkakaroon ng debate sa mga estudyante ng Christian ethics kung sabi nga na meron bang kalugaran para sa tinatawag na righteous lie yung uh, pagsisinungaling yung matuwid na pagsisinungaling righteous lie okay makikita rin natin ito sa for example noong time ni Hitler na kung saan ay inuusig yung mga Jew nung araw okay at uh, itinago ng mga ibang mga Germans mga family na may takot si Diyos, itong mga Hudyo sa kanilang tahanan. At uh, pag hinahanap ng mga Gestapo o ng mga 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 kasundaluhan ng Germany ay uh, sinasabi nilang wala uh, wala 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 sila rito, walang wala kaming tinatago. At makikita naman natin na napakadami ng mga nahuli ng mga Hudyo at pinapatay at yung nga, yung naging Holocaust na kung saan millions of Jews have died in gas chamber or by firing squad or by being burned. Okay? So, saan ngayon natin ilalagay itong tinatawag na righteousness and justice? So, the biblical principle is that we should always tell the truth. Yan ang general biblical principle. Magsabi tayo ng katotohanan. Kung yung katwiran na yan at yung hustisya na yan e eh, nire-require. Okay? Kung nire-require ng hustisya at ng uh, katwiran. Pero, minsan, yung katwiran at hustisya hindi naman nire-require gaya nga ng mga examples na binigay ko. So, kaninong Jew hindi mo naman pwedeng sabihin dun sa, kagaya kay Hitler, na sasabihin mo, oh, andito nga sila. Okay? Kasi nga, alam na, alam mo naman, na pagkasinabi mong na dyan sila, ay talagang mapapatay itong mga Hudyong ito. At ganun din naman dun sa mga midwives, nung panahon ni Pharaoh, na pag, sinab pag sinabi nila, o oh, pag pinatay nila, edi eh sila naman labag sa kanilang konsensya. Okay? So yung kay Rehab ganun din. Kanino ba dapat sabihin ni Rehab doon ba sa kanyang mga uh, kasamahan sa kaharian? Alam naman niya na kung sakaling sinabi niya, mapapatay yung dalawang espiya. So dito makikita natin that the principle that defines justice and righteousness is that which is due or owed or obligatory. Mag sabihin kung kanino mo ibinibigay itong dapat mong sasabihin o kanino mo pinagkakautangan o ito ba ay isang obligasyon mo para sabihin. So kung alam mong kalaban 'yung 'yung nagtatanong eh hindi mo obligadong sabihin. You don't owe him uh a a, true, a truthful answer dahil hindi naman siya. Dahil alam mo na magiging negative yung, dati, yung magiging effect. Alam mo na mapapatay, malalagay sa alanganin kapag nagsabi ka nga ng totoo. So dito sinasabi ni Apostle Paul sa mga Kristiyano sa Roma na tayo ay obligadong magbayad ng mga taxes. Okay? Sapakat, sabi nga, ito ay due sa Estado, sa gobyerno. Kailangan natin gawin ito. Justice and righteousness require that we submit to taxation. Yun ang sinasabi. Yung justice and righteousness nire-require tayo na mag ng ating uh, pagbabayad sa buwis. Sabi nga, honor is due the king. So kahit pa yung hari, eh hindi honorable, alam natin na diktador, alam natin na tyrant, alam natin na mamamatay tao, gaya nga ni Nero. Sabi nga, he is to be honored. It is his due. Ang baga, not necessarily the person, but the office of that person. So halimbawa, ito si Nero, siyang emperor ng Roma alam natin na siya ay uh, talagang hindi karapat-dapat pero ibigyan pa rin natin ng honor yung upuan, the throne of power or yung authority. Kasi pag binibigyan natin ng honor yon binibigyan natin ng honor yung authority na masigit pa dun sa na uh, nakaupong yon na walang iba kundi si Yahweh o ang Diyos. Okay? Ganun din yung ating pagbibigay ng ating respeto sa ating mga magulang, sa ating mga ama at ina. Kahit pasabihin natin na they don't deserve it, but because they are our parents, then they have to be uh, given the honor. Kasi yun din ang sabi ng, ba, ng batas. Sabi nga, honor your father and your mother. If you want to see long life, sabi nga, then respect your father and your mother. So, ang Diyos mismo ang nagbigay nito. So, hindi natin pwedeng ilagay lang yung hustisya at yung katwiran sa isang simpleng formula ng merit or demerit. Kapag ka may ginawa mabuti, o sige, maganda yan. Kung ito hindi gumawa ng mabuti, edi bawas puntos sa kanya. Hindi po ganun. Okay? Maaaring yung mga tao, hindi nila talaga, kumbaga, kumbaga ma-earn yung honor na yan, but by God's decree, it is their due. Okay? So, I am to give honor to whom honor is due. So, yun lang po ang uh, sagot dyan. Kaya nga, yung problema dun sa ethical debate ng mga kristyano dyan, eh ngayon, at least makita natin, na ang issue is yung due o yung kung kanino ka uh, nagkautang noon at kung ikaw ba ay inuobliga. Ngayon, okay, kung hindi ka inuobliga, eh di wag mong gawin. Kasi di ka naman inuobliga. Pero kung taxes yan at inuobliga ka, eh di dapat magbayad ka. Eh? Okay? Yan. So, dito na tayo. Give honor where honor is due. Kung sino pa man yan. Uh, to God first, of course. And then to those who are in government positions like presidents, congressmen, senators, uh, the, judici the judiciary, yung ating mga magulang, at uh, sino pa? Mga teachers, mga pastors, mga those who are uh, older than you. Okay? Kaya nga sabi, uh, respect do the elders in your congregation. So kahit palibawa yung pastor, eh, bata, pero may elder dun sa church, kailangan magbibigay pa rin siya ng respeto doon sa mas nakakatanda sa kanya. Okay? So, yun po. Now, sa panghuli, Owe oh, no one anything except to love one another. For he who loves another has fulfilled the law. So, sinasabi rito yung love fulfills the law. Sabihin, pag nagpakita ka ng pagmamahal sa kapwa-tao mo, then you have fulfilled the law. Kasi nga, yun naman sinabi nga sa, sa salita ng Diyos, eh, di ba? Uh, <clears throat> sabi, uh, the first command with a promise is love the Lord your God with all your mind, your heart, your soul. Okay? And the second command is to love your neighbor as yourself. Okay? So, totoo na yung pagbibigay mo ng pagmamahal sa iba ay talagang magpapatupad nga doon sa batas. Pero yung pagmamahal na yan ay hindi yung selfish love na parang meron kang hinihingi Nakapalit pagkatapos. Bagkus ito yung uh, pagmamahal na binigay ni Kristo sa atin. There was uh, an unconditional love. Wala siyang condition. Basta kanyang binigay ang kanyang buhay para sa kanyang mga hinirang. Okay? Kaya nga, also we could find here that uh, love fulfills the law and we know that Jesus Christ is the fulfillment of the law And therefore, and likewise God is love, therefore Jesus is God. Okay? Pag titingnan natin sa logic. So, yung pagmamahal na binigay at pinakita ni Kristo, yun po yung pagmamahal na dapat natin ibigay sa ating kapwa tao. Yun yun. So, sabi rito na ito raw verse na to na ating binasa na sabi, O oh, no one anything. So, anong itong O oh, no one? So, sabi nila, o oh, yan, sinasabi, O oh, no one anything. So, ibig sabihin, hindi tayo pwedeng mangutang. Okay? Hindi ka dapat uh, uh, maging uh, pabigat at uh, mangungutang ka tapos hindi mo babayaran. Ayan. Okay, so sabi kung meron man tayong pagkakautang is yung pagmamahal sa bawat isa. Yung ba ang tinutukoy nung verse na ito? Dari sinasabi nila nga ang ilan ay patungkol nga ito sa pangungutang para daw hindi tayo uh, mahulog sa uh, kumbaga sa mga pakana ng Diablo. Ngayon, aaralin natin to. Yes, sa Bible, uh, may mga prohibition po pa, pa, patungkol po dun sa paggagamit o yung nag exploit Lalo na kapag uh, ang pag exploit na ito ay patungkol nga sa pera, yung nag exploit ka ng high interest. Eh, dahil dito, nagpapahirap sa mga tao, gaya ng mga 5-6. Okay? Yung uh, nagbibigay ng napakalaking interest. Actually, yung credit cards natin, napakalaking interest na yan. Pag titignan mo, uh, hindi po yan makatarungan. Pero, bakit ginagawa? Kasi nga, napakadaling makakuha ng mga gamit, makabili dahil nga sa pamamigitan ng credit card, mapapasayo na yan. Pero, yung pala pahirapan ka in the long run kasi nga sasabihin pa sa iyo bayaran mo lang yung premium yung interest okay at hayaan mo lang yung pala lumalaki yun okay kada hindi mo nababayaran mismo yung premium at yung interest lang kung binabayaran mo eh papatong-patong yan sa mga susunod hanggang sa bloated na yung utang mo. Kaya maraming mga nasira ng na mga pamilya dahil lang po sa credit card. Maraming mga uh, mga relasyon ang nawasak dahil po dyan sa credit card. Dahil nga napakadali Sa pamamagitan ng card, may maiuwi ka ng gamit. Kaya kung nasa mall ka at may credit card ka, nako, ang dali. Ang daling kumuha ng mga gamit dahil yung card mo lang ang iyong gagamitin. So, makikita natin na usury ang tawag dito. Kaya nga, hindi po tama ito. Yung mga matataas, magbigay ng pataw na interest, yung nag exploit ng mga kahinaan ng mga tao, kagaya ng mga 5-6 na yan, sabi nga yung scriptura, may mga prinsipyo na inilatag okay, na patungkol sa pangungutang at dun sa uh, ano yung rate of interest. Ito, makikita natin ang ilan. Kagaya ng mga may hirap noon sa bayan ng Israel, sabi nga, na mismong yung kanilang mga personal property ay nagiging collateral sa kanilang uh, pagkakautang. Pero ganito ang kaparaanan ng Diyos. For example, yung damit nung nangutang ay yun ang kanyang pambabayad. Ay kanyang ibibigay ito sa araw. Pero dahil sa gabi ay maginaw, yung pinagkautangan na hawak ngayon niya yung jacket, for example, o yung coat, ay kanyang ibabalik doon sa nagkautang sa kanya dahil kailangan niya yung damit na yan sa gabi. See? Andun yung, uh, yung kapamaraanan ng Diyos na talagang tinitingnan niya lahat yung, yung sitwasyon. Lalo na nung no, mga may hirap. Pero mo, damit lang yan ang pinag-uusapan. Pwede mo kunin sa araw dahil sa araw mainit. Pagdating sa gabi, pero ibabalik mo para magamit nung ano. So meron kang Kumbaga grace at saka meron kang uh, pagtulong pa uli doon sa nangutang sa iyo. <clears throat> Mababasa niyo yan sa Deuteronomy 24 verses 12 to uh, 13. So ito pong mga scenarios na ito sa sa Biblia at base po sa kultura na inordina ng Diyos na pinagbibigyan yung tao na makapag-utang. So hindi, hindi masama ang mangutang, okay? Hindi masama ang mangutang. At hindi rin masama ang magpautang. So long as yung nagpapautang at yung nangungutang ay sabi nga hindi uh, mataas magpataw ng interes at hindi uh, pagpapahirap doon sa nangungutang okay so yung application po ng text na ito patungkol po sa paghiram at yung nanghihiram ay ganito hindi po kasalanan ang mangutang pero may kasalanan doon sa pangungutang kung ang nangutang ay hindi magbabayad ng kanyang utang. Nakuha nyo? So, yun ang, yun ang malaking kasalanan doon. Hindi masama magpautang at hindi masamang mangutang, pero yung nangutang ay dapat naman magbayad ng kanyang utang. Okay? Kasi kung hindi kasalanan nyo 'yon. We are required to fulfill our obligation. So kung meron tayong obligasyon, sabi nga, then we have to settle that obligation. Marami nagtetek advantage sa mga loan pero in the long run ay hindi nila fulfill yung kanilang mga obligasyon. So ito ay uh, hindi maganda. Bakit? Yung integridad na ng taong pinag-uusapan dito kaya kailangan Ah, uh, bago tayo mangutang, isipin natin, kailangan ko ba 'yung pera? Kailangan ko ba 'yung gamit? Dahil kung hindi, eh huwag ka na lang mangutang. Okay? So, itong mga nilagay dito ni Apostle Paul are nothing more than mga practical application of the golden rule. Okay? Do to others what you want others to do unto you. Gawin mo 'yung sa tingin mo na mabuti sapagkat yung mabuting ginawa mo ay babalik din sa iyo sa paggawa ng ibang tao ng kabutihan sa iyo. Okay? So dito po tayo magtatapos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Yes Tuloy na tayo sa panalangin O oh, may tanong pa kayo